guys, for today's video, panibagong unboxing naman ang gagawin ko. So, mag-unboxing na naman tayo guys. Continuation to sa mga unboxing ko guys. So, ito yun. Ito yun, tas ngayon. So, unboxing for today's video. So, bubuksan na natin guys. Unahin ko muna to. Yung malaki. Shiren! Aww! Wow, ang ganda dating. So, nag-order ako guys dun sa Dream. Ano yun? GJ? O, DJ. Parang GJ. GG yarn. Ano bang tawag dun? GJ Dreams PH. So, nag-order ako guys ng Beedsheets saka punda. Ano ba yan? Bakit ganyan? Oh, yung ganda talaga niya, guys. Alam niyo ba yun? Yung punta kasi niya, guys, size niya 20 by 28. So, nakasale siya, 45 na lang. Oh, see? Ang laki, guys. Oh, 20 by 28 yung size. Ang malakihan man to, baby. Pero super kapal. Oh, super kapal yung tela niya, guys. Hindi ka talaga magsisisi. Buti na lang naka-order pala ako ng, 3-3 sale. Ang ganda yung kapal niya talaga, guys. 20 by 28, super kapal. 45 lang, dalawang peraso na. See? Saan ka pa? Ganito yung kulay na binigay sa akin. Parang di tayo na sa bedsheet na binili ko. Kasi yung bedsheet ko kasi Tcharan! So, ang in-order ko naman guys, i-turn na din yung bedsheet. O, ayan, madami na akong pundang magaganda. O, see? Ang kapal dede. Sobrang mura lang. Ang kapal ng bedsheet niya. Tela talaga siya guys. Canadian na cloth. Hindi siya dumihin kasi pink na parang gray. Rose ang kulay niya guys. Sharan! Tapos ngayon, ginugulo-gulo ko na. Tapos pag picture ko nito, hindi ko na ako marunong magbalik. Magaling lang naman kasi ako manggulo eh. Tapos pagbalik hindi ako marunong. Ay! What's happened? Ginulo ko. Tapos ginusot ko pa. Loko talaga to si Imorel. Ang kapal ng bedsheet niya guys. Maganda siya pang bedsheet pang malamig. Kaso pang summer na ngayon eh. Okay? So ganito din yung niya guys. Bedsheet. Ang ganda. Kapal ng tela niya, guys. Oh. Rose din yung design, guys, na binili ko. Ngayon ko lang ito nabuksan. Nung 3-3 ko talaga ito pinag-order. Kasi, tinatamad akong magbukas nung nakaraan. Yan, guys. Double size. Kasi double size yung namin. Tcharan! O, diba, guys? Tcharan! So, bedsheet. Bedsheet yung in-order ko. So, next, ang gulo natin, hindi na ako marunong magbukas. Ay, ang ganda talaga nyo. Yung, sabi, kasi yun, nakasale kasi yung mga punda nila. So, siguro matagal yung, ang ganda, oh. Sobrang laki. Ang laki naman ito, pang man ito. Maliit lang yung unan ko, mga pang gandun siguro lang yung unan ko. So, next, last. Ang dami ko nakalat dito sa mga unboxing. Tcharan! Ang lamot mga lugar. So, nag-order na naman ako guys ng panibagong glass skin set kasi naubos na talaga yung ginagamit ko. Tcharan! Guys, nag-flawless talaga yung skin ko sa glass skin set guys. Tcharan! Kaya pa ulit-ulit ako nag-order. Bubuksan natin. So, sa mga hindi pa pang-umaga ko to siyang gamit guys, glass skin set. So, ito yung laman. Nagbago na naman yung laman. Ay, same lang pala. Same lang pala. Oh, ba't ganito na yung takip? Ayun, paano bubuksan? Puti na yung bubuksan na. Glass skin set, SPF 40, and then vitamin E. Niacinamide, maintains skin moisture, protects against the sunburn, keeps skin hydrated. Tapos, SPF 40. Tapos, yung naman niya guys, is yung toner. Glass skin toner. Niacinamide, hyaluronic acid, glycolic acid, salicylic acid, panthenol, Centella astreatica. Hindi ko alam itong mga And then sabon. Glass skin set, and then sabon. Yan lang ang laman niya guys. So, same lang dito isa. So, nag-order ako ulit guys. 2028 pa naman expiration. February. Kasi, wala na, paubos na aking. Pero magkaiba siya ng lagayan ngayon. Dati kasi ganito, clear na clear. Yung before, kung in-order November, December, ganito na siya ngayon.
So, okay lang. As long as legit din naman ito. Nagbago pa rin sila na ilagay. Kasi same supplier pa naman ang in-orderan ko. Nagbago lang siguro sila ng formula. Ay, ng packaging. So, ito lang ang aking unboxing for today's video, guys. Glass king set. And then, mga bedsheet, punda. Ang dami kong punda. Punda up, dalawang partner, tsaka bedsheet. And then glass king set. So, ito na ang aking unboxing for today's video, guys. Sana subaybayan nyo ako itong susunod pa na unboxing. Kung gusto nyo mag-subscribe, mag-like, and share. Kung gusto nyo nagustuhan kayo sa aking mga unboxing for today's video. So, salamat sa panonood, guys. God bless.